Hi, it's Maring again. Kumusta po kayong lahat? At tayo po ay gagawa ng cookies. Okay? So, before that, I just want to tell you that don't forget to subscribe and like, comment, share, and please click the bell button for notification sa susunod na video. No-notify po kayo. Ngayon, gagawa po tayo ng cookies. Instead na bibili ako, gagawa na lang ako. Para mas safety. Hindi naman sa kaya lang, gusto ko lang, trip ko lang gumawa. Kaya ito po ang mga ingredients. Okay? May kodigo ako dito. Okay? So, 1 cup of sugar, white sugar, 1 cup of brown sugar, half sugar and half. Kung gusto niyo medyo matamis-tamis, dagdagan nyo ng white sugar. Pero pag ayaw nyo, is half na lang. Kaya ginawa ko na lang half and half. Half brown sugar, 2 eggs, tapos vanilla, 2 teaspoon of vanilla, 1 cup butter, ito 1 cup butter, tapos 2 and a half flour, and salt, 1 teaspoon of salt, and 1 teaspoon of baking powder and 1 teaspoon of baking soda. And of course, meron tayong 1 cup of butter. Melted butter na po. E ngayon, gusto kong double recipe para hindi na ako gagawa-gawa na ulit. Para pwede naman ilagay sa sa freezer. Tapos kung gusto mo nang magmerienda, gusto mo nang magkape, iparis mo na lang sa kape mo, pwede mo nang dukutin half an hour ago. O kaya hayaan nyo na lang na ilagay na lang sa medyo malamig na place, kahit hindi na ilalagay sa refrigerator, sa freezer. Kaya ito inimelt ko ganito. Nimelt ko siya, ayan. Ito 1 cup ito. Tapos ito 1 cup. Kasi magdo-double ako. Kaya ito, nilagay ko rin dito. So, ngayon, ang gagawin natin ngayon ay paghahaluin ko na lang. Nakalimutan ko palang sinabi, mayroon lagyan ng chocolate chips. Yung chips na ganito. Yan, chocolate chips. Masarap yan. Chocolate chips as 2 cups. So, ito ay exactly 2 cups ito. Ngayon po, minix ko na itong yung white and brown sugar. And we'll put also vanilla. Vanilla is 2 teaspoon. Okay, 2 teaspoon of vanilla. Teaspoon of vanilla, white and sugar, and eggs. Itong eggs ay binit ko na. And butter,
min-mix po natin hanggang siya ay mag-creamy. Ngayon po, paghaluin na natin ang dry ingredients. Itong flour, salt, baking powder, and baking soda. Ngayon, ilagay na natin dahan-dahan itong flour dito sa wet ingredients. Ito yung wet ingredients kanina. Ngayon, ihalo natin itong flour. Blend natin. Ngayon, nahalo natin. Dito na siya. Ngayon, lalagay na natin sa tray. Ito, rub a little of oil. I forgot. Nakalimutan ko pala yung chocolate chips. Kung gusto nyo pang dagdagan ng chocolate chips na, yung chips, dagdagan pa. Pero pag gusto nyo bahagya lang, huwag nyo lang dagdagan. Just only 2 cups. Kung gusto nyo mas maraming chips, lagyan mo pa ng 1 cup.
Ganito lang siya karami kasi ano yan, lalaki yan eh, aalsa. Ngayon, ilagay na natin sa oven for 30 to 35 minutes and set 200 centigrade or 180. Ayan. So, antayin natin. Pag maluto, magkakape na tayo. Ngayon, time is up now. We'll take it. Wow! Sarap! Ayan. Ayan, tapos na rin itong isa. Where I'm going to put it. Meron pa. Ngayon, naluto na. Magkape na tayo. Black coffee. Kaya lang mayroon siyang konting milk. Masarap. Ito, chocolate chips. So, my darling is here. Kaya lang ayaw niyang pakita sa video. Nakon? Style heart. You know? Okay, my dear. Okay. Okay. Masarap? Okay, said masarap. Okay. Okay, so thank you very much for watching. And sana magustuhan nyo at sana gayahin nyo rin. Masarap. Okay, once again, don't forget to subscribe, like, comments, and please click the bell button for you to notification for the next video. Thank you. Bye-bye.